Hey guys, what's up? Good morning. It is already, I don't know what time is it, man. Oras na. Oras na para umuwi. Mga kapatid, alas 5 na naman ng umaga. Rise and shine, motherfuckers. Yup. So, kami po ay uuwi na. Maraming salamat. Shoutout sa iyo. Yeah. Maraming salamat sa pagtanggap sa amin. No? Sa iyong hospitality, kasama ng iyong dalawang prinsesang kapatid. Shoutout Tita Joy, maraming salamat. Everything. Alright, so I'm back on the road and still kind of tipsy, you know. Yeah, tipsy and shit. So, ang ginawa namin kagapon is umakit kami sa kubo ni tatay. As usual. Sobrang tagal ko hindi nakakit eh. Siguro mga 5 linggo na yan. Joke lang, 1 linggo pa lang. And yes, birthday ni Brother Haji. Shoutout sa'yo, Brother Haji. Siyempre hindi namin malilimutan na birthday mo, kaya kami umakyat, di ba? Para batiin ka ng isang maligayang kaarawan. Sarap magpatunog ng likod. Oh yeah. Okay, so gagawin namin ngayon, uwi kami, you know, just to check. And this is actually a test vlog. Kung maayos ba talaga ang microphone setting. Right now, yung microphone natin nasa bandang tenga ko. So hopefully maayos talaga siya and there will be no more static shit on my camera. Tapos ng Yossi. Yaman. So here is Batotsky. Alright, let's go. Maya pa pala. So mic check, test, mic test, 1 2 1 2, mic test 1 2 1 2. Alright, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Visor on, patid. Naka-visor on tayo ngayon, right? Visor off pala muna, nakataas yung visor natin. So, let's see kung saan tayo, kung ano ang ginalabasan ng ating eksperimento. Ay boss, salamat. Thank you. Kita tayo yun, isang pa to. Wait lang. Eh, saglit. Tangina. So, madaling araw, gabing-gabi pa lang. Tangina, saan ko ipapasok to? Nakalimutan ko ipasok. Kala nyo isang kaang Yossi pa yan, mga kapatid, oh. Oo, dahil pa niya, no. Actually, last Yossi na to. Kasi di na mag-Yossi, ako yung mag-vape na lang, you know. Made a promise to myself that I'm not gonna be... Wait. I'm not gonna be doing Yossi na, no, kasi I'll be focused more on vaping. So sa mga vapers dyan, magbe-vape tayo. Shoutout sa inyo, lahat lang sina-shoutout natin dito sa channel natin, diba? Don Makoy, lasing ka na naman. Let's go. Lasing ka na naman, di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong utong. Mali. Alright, test ride. Mic check. So hopefully wala siyang static, no? This is a visor on or visor off. Nakataas yung visor natin. Mic check. So ngayon, by now you should be able to hear the wind noise, you know. Oh my god. Should be able to hear the wind noise itself. So hopefully mamaya pag umakit kami, wala na masyadong, alam mo yun, wala na masyadong yun. Visor on.
So dala ko ang aking clear lens, you know, clear lens. Naka-clear lens tayo ngayon mga kapatid. So yeah, yun lang. Actually, ang problema ko lang naman dito is the static noise.